Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maulan na adlaw dahil sa Super Typhoon Nando. Mag-ingat po ang lahat. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako? Isang buwaya na gawa sa cake ang ginawa para sa kilos protesta na ginanap kahapon. Ito naman ay doon sa Davao. May timbang na 250 kilos at habang 4 meters at ginawa ito sa loob ng isang linggo. Ang nasabing cake na buwaya ay pinagsaluhan ng mga umattend ng rally. Sumisimbolo ang nasabing buwaya sa mga korupsyon na matinding naranasan nating mga Pilipino ngayon. Habang libo-libo naman ang sumali at nakilahok sa Trillion Peso March sa EDSA at sa Luneta Park. May programa at may mga local bands na nag-perform. Meron ding mga artista na sumali at nakilahok. Ginawa na sabing rally kasabay sa paggunita ng deklarasyon ng martial law ni former President Ferdinand Marcos Sr. taong 1972, September 21. Ito ay para kundinahin ang nangyaring korupsyon sa bayan dahil sa mga flood control project. Ikaw, kabisyo, nakilahok ka ba sa rally kahapon? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic, baki, baka. At may dala kang karatula. Kahapon yun, Mang Kanor eh. Hapon pala yun? Kala ko ngayon. Kaya pala wala na tao sa Oo, Lunita. wala na. Nakalinis na rin. Kaya Late pala, ka, sabi we. ko, wala pa. We, Ako we. yung pinakauna nakapunta. Kala ko, early bird ako doon. We. Hapon pala yun? Siguro, kahapon nagtatago ka, no? Kasi isa Ayan ka rin na. sa kontraktor eh. Ayan na, dito na mag-umpisa ang kalungkutan at kaguluhan, guys. Pero grabe, may mga artista sumalit. Tsaka Dami. buhayang cake, no? Grabe, ang haba Oo, ng diba? buhaya yun. Effort talaga, grabe. Oo, isang linggo ginawa para ano. Pero syempre tayo naman, kahit ako, galit ako dahil sa mga kurakot na yan. Oo, corruption. Paubo-ubo lang yung isa dyan. Marami palang nakuhang kontrata sa Marami gobyerno to, eh, no? Si Mang Kanor. Basta, mahalaga kumita. Walang At paki least- sa kapwa. At least yung flood control ko sa kanal. Maayos. Sige nga, ano yung blood control mo? Ulitin ko, yung mga monoblocks, no? Gamit na gamit yun. Pati yung mga tubayto na kahoy. Anong gagawin? Monoblocks plus monoblocks plus tubayto na kahoy. Patong mo, may tulay na. O, di ba? Flood control project. Paano pag inanod yung monoblock? Ulit ng monoblocks. Marami na mga monoblocks. Yes, mura lang naman yan. O, di ba? O, yun ang sinasabi natin na naway, ang sabi nga nila after that call to action, ano kayong mangyayari nito ngayon na nagrally na Tita Max? Oo. Ito, pinapatunayan na hindi pa lahat to Mantaki mo, wala pa Oo. tayong sinita dyan. Wala pang Uncle Dagol. Ibig sabihin, marami pang hindi sumama, gawa ng mga trabaho. Oo. Gawa ng, ako kapag masama yung pakiramdam ko. Kumbaga, ito yung sinasabi namin sa inyo na mas kaya namin kung ano yung mga nangyari sa ibang bansa late, Indonesia, Nepal. Nepal. Kabahan na. Pero may nakita ako na totoo yan, Babae. Tita Max. Hindi, yung traffic light sinira ng mga... Ay, yun naman. Oo, wala namang usapan na ganun. Tsaka may mga sununog pa, no? Oo, yung truck, sinunog yung Dapat yung bahay ng kurap yung ginanyan nyo, Brad. Yan, dyan siya sumasabat Sinabi ko sa inyo, huwag nyo sunugin yung gulong kasi Nakaibang talaga siya sa isang mali oh. Isa kasing yung gulong sinunog nila. Mabibinta ko pa yun eh. Mahal yung gulong ng truck eh. Oo nga, ipaparikap pa yun eh. Pati yung battery ng truck. At least hindi na ako mag-aabang dyan sa may road 10. Sinunog nila eh. Sayang yung battery ng truck na yun. Dapat isushoot namin sa leeg mo yun dapat eh.
Ganyan. Pero anong lasa ng ng buhaya na cake, no? Sarap siguro, tamis, Oo. no? Siyempre, Galing ko cake. ginawa, no? Sarap, no? Matamis Nag-effort. yan, no? Ikaw, anong dadalin mo, Mang Kanor, kung sasama ka sa rally? Dadala ko ng basket. Bakit? Donation po, donation. Para sa aming church. Maraming tao doon eh. Pwede ka manghikayat doon eh. Di ba? Napakakurap mo talaga! Ako Kurap na magdadala yun. ako ng konti. Nanghingi ako, hindi ako nagnakaw. Ay, sa bagay, Oo. oo. Di ba? Voluntary naman yun Oo. eh. Voluntary. Bibigay ka, basta Oo. bawal tumanggi. Oo. Ako dadaling ko yung... Ano dadalhin mo? Wala, cellphone ko lang, tapos papakita ko yung pag binanghingi number. Yun, isasave ko yun. Galaw-gaw. Ang haba. Nang buhaya. Di nung kurap. Haba ng listahan. Nang kurap. Ng buhaya. Malapit na mag-Guinness World Records yan. Yung buhaya. Yung kurap. Malapit ng sunugin yan. Yung kurap? Yung buhaya. Uy, wag na. Nilitsyon kasi. Yung baboy. Hindi, yung buhaya. May litsyon buhaya din doon. Doon ginawa nun sa cake, ha? Hindi, walang ano yan. Walang halubiro. Hindi lang si Sino ba minilitsyon nagbibiro? ni Mang Sino ba Das. nagbibiro? Ako. Sino? Ako? Nilitsyon nila. Yung buhaya. Yung kurap. Ay, masarap yung sausaw sa Mang Tomas. Yung litsyon? Yung kurap. Uy! Siya yung kurap eh. Yung Mang Tomas? Yung buhaya. Dami niyan sa ilog. Na buhaya? Kurap. Basic. Mahuli din kayo. Ano yan, aso? Sabi ni Rick Pilaso ba yun? Yung buhaya? Yung kurap. Galit na kasi siya. Yung buhaya. Yung kurap. Malapit na siya mahuli. Yung kurap! Yung buhaya. Talian! Yung buhaya. Yung kurap! Ilambat. Yung buhaya! Yung kurap. Ikarga sa bangka. Yung buhaya! Kurap. Pulutan na yan. Pulutanin na yan. Yung buhaya. Yung kurap. Uy! Kahit ako, pupulutan ako niyan. Yung nang buhaya. Nang kurap. Basta maganda. Yung kurap. Basic. Tatak yan ng damit eh. Ha? Tatak ng Tatak damit. ng damit? Yung buhaya? Tatak ko. Cut in manananan. Stop. Uy, si Vertigo. Junjun Junjun. Miss ka namin, Junjun. Burning like a nine. Tuloy-tuloy pakikinig sa 90.7 Love Radio. Hanggang last web pa po tayo. Dito yan sa stasyong number 1. Ito pala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Saan ka pa papunta? Basic!